no? Immaculate Conception, ang Mahal na Birhen Maria. Ito'y isa sa mga tinutuligsa ng mga anti-Catholic. Ano po ba yung opisyal na aral ng simbahang katoliko tungkol sa Immaculate Conception? Nang Immaculate Conception is the title given to the Blessed Virgin Mary as sinless at the moment her mother, Saint Anne, conceived her in the womb. Ayon sa catechism in the catholic church 490 to become the mother of the savior mary was enriched by god with gifts appropriate to such a role the angel gabriel at the moment of the annunciation salutes her as full of grace in fact in order for mary to be able to give the free assent of her faith to the announcement of her vocation, it was necessary that she be wholly born by God's grace. Kung maalala ninyo mga kapatid, ang taong makasalanan ay nalayo sa grasya ng Diyos. Ngunit, kahit nalayo ang mga tao sa, sa sa, grasya ng Diyos dahil sa kasalanan, ang mahal na Birhen Maria ay puno ng grasya. Ang ating mga kapatid sa iba, yung pananampalataya, mariini lang tinutulig sa ito at hindi pinaniniwalaan dahil ayon sa kanila, ang dugma ng Immaculate Conception ay idineklarar lamang ni Pope Pius IX. Noong taong uh, 1854, Ion Sa Catechism the Catholic Church 490, the Most Blessed Virgin. Mary was from the first moment of her conception by a singular grace and privilege of Almighty God and by virtue of the marriage of Jesus Christ, Savior of human race, preserved immune from all stain of original sin. yon ang official na aral ng simbahang katoliko. Dahil siya preserved and immune by the original sin, merong dalawang epekto. Ang Immaculate Conception sa Mahala Virgen Maria. Una, ito po ang freedom from concupiscence. Mary was never attracted and disobedient God. Rather, her lifestyle is in following God's will. Yun ang mabasa natin sa Lukas Kapitulo 1.38. Let it be done to me according to your word. At ikalawa, yung freedom from actual sin. So, yun ang epikto ng Immaculate Conception. Sasabihin ng iba, aba, imposible naman. Ang lahat ng mga tao ay nagkasala, hindi yun imposible. Tandaan natin, Noong ginawa ng Diyos si Adan at si Eva, sa simula, wala silang kasalanan. Ano ang nawala kay Eva ay ibinigay ng Diyos sa bagong Eva, na ito'y si Santa Maria. Kaya ang epekto sa Immaculate Conception, freedom from concu concupiscence and freedom from actual sin. Kaya nga sa Biblia, ang Mahal Maria ang katuparan sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers, and he will crush your head, and you will strike his heel. Ang katuparan diyan ay ang mahal na Birhin Maria. Hindi yan si Eva dahil si Eva ay nahulog na sa kasalanan. Kaya ang babaeng binanggit sa Genesis 3.15 ay siyang binanggit ng ating Panginoon Kristo sa Juan Kapitulo, 4, Juan Kapitulo 2, versikulo 4, Juan Kapitulo 19, versikulo 26, babae. Dahil ang titulong babae ay ibig sabihin official na kalaban ng serpente, ng ahas. Pero, Itong mga kapatid natin na naghahasik ng na fake news, iginiit nila na ang mahal na Birhen Maria daw ay sinasamba natin at kinikilala nating Diyos. Mali po yan. Dahil ang opisyal natin na aral sa Our Catholic Faith ni Monsignor Moro, page 123, Catholic do not believe that images may be worshipped, that the Blessed Virgin is equal to God. Yon ang uh, ofisyal na aral ng simbahang katoliko. Now, ngayon, itong doktrina na ang ating mahal na Berhin Maria ay walang anumang bahid sa kasalanan. Ibig sabihin, Immaculate Conception. Biblical ba ito? O na kung sisilipin natin mga mahal na kapatid, ang talata sa Matthew Kapitolo 7, 18, ito ang ating mabasa a good tree cannot bear bad fruit, nor can a rotten tree bear good fruit. Malinaw ang pahayag mismo ng ating Panginoong Iso Kristo. Kung gayon, na ang puno ay makilala sa kanyang bunga, so kung ikumpara natin ang ating Panginoong Iso Kristo sa Mahal na Maria, si Jesus ay bunga Ibig sabihin, binhi. At ang mahal na Birhin Maria naman, yung puno. Di po ba? Anong mabasa sa Matthew Kapitulo 7, bersikulo 18? A good tree cannot bear one fruit. At ano naman ang mabasa sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 45, mga kapatid? Eh, simulan natin sa 45. 1.42, ito ang sabi ni Santa Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greetings, the infant lived in her womb. And Elizabeth filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. So, malinaw na ang Uh, bunga sa kaniyang sinapupunan ay ang ating Panginoong Hesus Kristo. At ano ang sabi ni Santa Elizabeth? Most blessed are you among women and blessed is the fruit of your womb. So therefore si Hesus ang mabuting bunga walang kasalanan. At nagmula siya sa mabuting puno na si Santa Maria. Kaya kung si Santa Maria ay makasalanan, abay, logically, si Jesus dito ay mapapasa, ah, mapapasahan din mga kapatid ng kasalanan. Di ba ba? Kung ang kanyang nanay ay makasalanan. Kaya tuloy, lalabas na makasalanan ng ating Panginoon Kristo kung si Santa Maria ay makasalanan. Hindi pwede yan. Alam naman nating lahat mga kapatid na ang ating Panginoon Kristo ay walang kasalanan yon ang paniniwala kahit na sa mga nagsusulputang sikta, kaya dapat tanggaping si Santa Maria ay hindi alipin. Hope chapter 14 verse 4. But will anyone produce the pure from what is impure? No one can. Napakalinaw ang mabasa sa hope chapter 14 verse 4. Walang makagawa na malinis o poro o walang bahid sa kasalanan na nagmula sa isang hindi poro, hindi malinis. Ibig sabihin, marumi, makasalanan o nabahiran sa kasalanan. So kung ikumpara natin sa Diyos, si Jesus at si Santa Maria, ganito ang tinutukoy sa talata mga kapatid na nabasa natin. But Will anyone, ibig sabihin sa Diyos, produce the pure, ibig sabihin ang ating Panginoon Kristo from what is impure, Mary, no one can. Yun ang mabasa sa Hope chapter 14 verse 4, kung pag-aralan natin mabuti. So, kung si Santa Maria ang tinutukoy ditong impure, ibig sabihin marumi dahil nagkasala, eh di, hindi, hindi pipiliin ng Diyos ang mahal na Birhen Maria para magdala sa napakalinis o walang kasalanan na Panginoong Hesus Kristo. Kaya logically mga kapatid, tama lang na si Santa Maria ay malinis o walang anumang bahid sa kasalanan dahil ang ipinanganak niya ay walang bahid sa kasalanan. Wala naman ito ang ibang sikta sa talatang sirak 34.4 Can the unclean produce the clean? Can the liar ever speak the truth? Walang uh, sirak ang ibang sikta dahil kulang ang kanilang Biblia kaya di tayo magtaka kulang din ang kanilang pag-unawa at aral. So, Ano daw ang nakasulat sa sirak Kapitulo 34, versikulo 4? Can the unclean produce the clean? Ang hindi ba malinis ay makagawa ng malinis? So, kung si Santa Maria, mga kapatid, ay narumihan ng kasalanan, eh, hindi siya makagawa ng malinis, yung pure, mula sa anumang kasalanan na ang bunga niya ay ang ating Panginoon Kristo na no, walang kasalanan. Kaya tama lang na ang Mahalabirhin Maria ay pure. Walang kasalanan. At ano ang batayan sa Biblia mga kapatid na ang Mahalabirhin Maria talagang walang kasalanan. Una, konting na natin ang 1 Corinthians chapter 1 verse 24 But to those who have been called, whether they are Jews or Greeks, a Christ who is both the power of God and the wisdom of God. Ano daw ang ating Panginoong Iso Kristo? Ang ating Panginoong Iso Kristo, the power of God and the wisdom of God. Ngayon, ang wisdom of God, which is Jesus Christ, ay hindi pwedeng maipagdalang tao ng isang babae na may bahid sa kasalanan. Bakit? Tingnan niyo ang nakasulat sa Wisdom chapter 1 verse 4. Wisdom will never enter the soul of a wrong doer, nor dwell in a body and to sin. So napakalinaw ang mabasa sa uh, Biblia mga kapatid na kung gagamitin natin ang uh, Rims Bible, ito ang mabasa natin. For wisdom will not enter into a malicious soul, nor dwell in a body subject to sin. So, di pwede na ang wisdom ay manantili sa katawan na makasalanan. Take note, ang wisdom dito sa talata na tinutukoy sa unang korento kapetulo 1 versikulo 24 ay ang ating Panginoon Kristo at itong wisdom na ito, karunungan, na ating Panginoon so Kristo ay hindi kilanman papasok o mananahan sa loob ng kaluluwa o kaya katawan o kaya ay sinapupunan ng isang babae na nasa pailalim ng kasalanan. E hey, paano ba yan? Sa Bibliya din mga kapatid, sinasabing si Jesus bilang wisdom of God ay nakapasok sa loob ng katawan o sinapupunan ng isang babae na ang ating mahal na birhen Maria therefore si Santa Maria ay pure walang bahid sa anumang kasalanan dahil nakapasok sa kanya ang karunungan ng Diyos which is Jesus Christ at ang wisdom of God ay hindi papasok o mananahan sa ibang katawan na napasa ilalim ng kasalanan, kundi kay Santa Maria lamang, na hindi kilanman napasailalim ilalim ng kasalanan. Kaya, ang wisdom of God na ating Panginoon Kristo pumasok mismo sa katawan at sinapupunan ng mahal na ina. So, si Santa Maria ay imakulada konsepsyon. Walang anumang bahid ng kasalanan. Dahil siya ang tinutukoy na makakaaway ni satanas at ang magiging anak niya mga kapatid na dudurog kay satanas. Yun ang Hinesis Kapitulo uh, 3 versikulo Kinsi na mabasa natin. eh connect natin sa uh, doktrina ng Sibahang Katoliko. Uh, ang Mahala Birhen Maria na walang bahid sa kasalanan, paano siya magiging magtagumpay sa pagdurog sa ulo sa serepente kung siya ay napasa ilalim sa kasalanan? So, gamitin natin ang logic. Sa Genesis kabanata 3 bersikulo na nauna nating binanggit. Remember, ang demonyo diyan ang uh si Repentic, tinatawag na as because snakes are silent but deadly. Ang babaeng ito ay hindi pwedeng si Eva mga kapatid. Dahil una, si Eva ay nahulog na sa kasalanan. Sumuway siya sa utos ng Diyos. Kaya nasa ilalim siya sa impluensya ni Satanas. At dahil diyan mga kapatid ay hindi kailanman magiging kaaway ni Eva si Satanas. Sa talatang Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, dahil nahulog na siya sa kasalanan. E eh, kung hindi si Eva, sino? Walang iba kundi ang mahal na Birhin Maria. Kaya ang Eva sa Old Testament, sa Latin, nagiging Ave. Ave Maria, gracia plena, dominus Ticum. Yun ang pahayag ng anghel. Pero, may objection diyan ang mga nagsusulputang sikta. Ano po ba yung objection nila na hindi talaga pwede na ang Maria ninyong Katoliko ay walang kasalanan? Bakit? Anong talata gagamitin nila? Ito ang gagamitin nila mga kapatid. Paano natin sasagutin? Mga taga Roma, Kapitulo 3, Versikulo 23. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Yon, dahil sola iskriptura ang ibang mga potang sikta, o nabasa niyo ba? Roma, Kapitulo 3, Versikulo 23, ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot ng kaluwalhatian ng Diyos. Kaya, ang konklusyon nila, dahil ang lahat ay nagkasala, therefore, si Santa Maria ay nagkasala din. So, ating lilinawin yan, mga kapatid, dahil Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Yun po bang tinatawag na ang lahat ay nagkasala? Si Santa Maria ba ay hindi exempted sa tinutukoy na lahat na nagkasala? Wala bang exemption? Pag sinasabing lahat, Ibig po ba sabihin mga kapatid na literal na laging lahat? Ibig sabihin wala nang tipong natira? Wala nang exemption? Pag-aralan natin yung ginagamit nilang talata. Kung unawain natin ang talata sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, na palaging ginagamit sa mga pastor na ang lahat ay nagkasala. E eh boy, Di po ba? Ang conclusion nila, eh, si Santa Maria, dahil lahat, therefore si Santa Maria, makasalanan din. Eh, lalabas din na si Jesus, bilang tao, ay nagkasala din dahil sa puntong ang lahat. Di po ba? O, oh, isip-isip naman pong may time. So, paniniwala din ng ibang mga sektang protestante alam natin na si Jesus ay kilanman ay hindi nagkasala o walang bahid sa kasalanan. So, dito pa lang mga kapatid, malinaw na may eksimsyon na talaga sa salitang lahat. At hindi ito absolutong walang natira, walang eksimsyon. Kung ang lahat ay literal na ang ibig sabihin mga kapatid ay individual na wala talagang natira, wala talang exemption. Eh, lalabas, kung tingnan natin na pag-aralan natin, lalabas na si Caesar nagpasinsos ng bilang ng lahat ng tao sa buong mundo. Bakit? O, oh, sige, pag-aralan natin. Sisilipin natin ang mabasa sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 1. Itong mabasa natin. In those days, a decree went out from Caesar Augustus that all the world should be enrolled. Anong mabasa natin? All the world should be enrolled. Yun ang mabasa natin. Tanong, literal bang lahat ng tao sa buong mundo ay inirehistro sa sinsos ni Caesar? Yung nasa South Africa, yung sa Amerika, yung sa Dubai, yung sa Osamis. Kasama ba sa mga tao na na, na, na rehistro sa sensos ni Caesar dahil sa naturang talata? Mga kapatid, kung pag-aralan natin sa original Greek, yung salitang all na ginagamit sa uh, talata ay pantis. Na ang Uh, Road word I pass. At hindi nangangahulugang every single one. Kundi nangangahulugan lang na majority. Ibig sabihin, general. Ibig sabihin, great amount. Ibig sabihin, sa Tagalog, karamihan. Kaya, nangangailangan talaga na uh, mag-aral uh, tayo, lalo na sa background sa mga uh, Bible scholars, no? Tungkol diyan. Dahil letra por letra, wala naman silang sariling Biblia, nakibasa lang, pagbasa letra por letra na. Kaya, ito, ay balik natin, napakalinaw mga kapatid na may exception talaga ang salitang lahat. Hindi literal na bawat isang individual ay tipong wala nang natira, wala nang exception kung oanawain natin ang talatang ginagamit nila na Roma Kapitulo 3, versikulo 23, na lahat ay nagkasala. Eh, lalabas dyan na kada isang individual walang natira. Kahit na ang ating Panginoon Iso Kristo nagkasala. At kung iliteral natin ang pagbasa sa talata na buong sanlibutan, idiniklara na mag uh, pasinsos, abay, lahat, lahat na ang nasinsos, pati usamis. Okay. At di lang yan, kung sa kanilang interpretasyon na ang salitang lahat ay wala talagang eksimsyon, abay, kung sisilipin natin ang talata dito sa Matthew chapter 3 verses 5 up to 6. Ito mabasa natin. People went out to him from Jerusalem and all Judea and all whole region of Jordan. Confessing their sins, they were baptized by him in the Jordan River. So, yun ang mabasa natin sa talata, kung e-literal natin mga kapatid, ang lahat ba na mga tao ang nabautismuhan, pati na yung mga parisiyo na kumukontra, pati na yung mga pinunong uh, pare ng mga hudiyo nabautismuhan po ba kung e-literal natin pagbasa? So dito pa lang malinaw na may eksimsyon na talaga mga kapatid. Sa salitang lahat. Hindi po literal na iyong kada o bawat isang individual na tipong wala na talagang natira o eksemisyon. At kung ang salitang lahat ay literal na ibig sabihin mga kapatid na lahat ng individual at wala nang natira, abay lalabas na si Herodes pala ay kasama sa lahat ng tao na magagalak, o magsaya sa pagsilang ng ating Panginoon Kristo. Bakit? Tingnan niyo ang mabasa sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 10 hanggang 11. But the angel said to them, Do not be afraid. I bring good news of the great joy that will be for all the people. Today, in the town of David, A savior has been born to you he is Christ the Lord So ano daw ang dala ng mga anghel isang balita na mag uh, papaligaya sa lahat ng tao eh, dahil sa ang sabi dito lahat ng tao ibig po ba sabihin eh pati na si Herodes natuwa dahil ang nakasulat lahat ng tao ay matutuwa at magsaya sa pagsilang ng ating Panginoon sa so Kristo. Kaya mga kapatid, nanatiling may exemption talaga ang salitang lahat. Kung batayan natin ang Biblia, huwag agad-agad maniwala sa letra po letra. Kaya yon ang kanilang ginagamit sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, dahil sa salitang lahat, idinadawit na nila ang mahal na Maria. At hindi lang yan mga kapatid. Maliin pa nilang tinutuligsa ang aral na Immaculate Conception sa mahal na Maria dahil ah, para nito mga nagsusulpot sikta. Lalo na sa mga pastor. May turing nilang malaking kalukuhan daw ang sinasabing Immaculate Conception na ang Mahalabirhin Maria. Dahil kung tingnan ang gagamitin din nila sa talata, magingat din paano ninyo sasagutin ito. Halimbawa, gagamitin nila ito. Mga ngaral, Kapitulo 7, versikulo 20. Walang taong nabuhay sa daigdig na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Yon ang gagamitin. Ah. O, huwag niyong kalimutan, ito'y talata na gagamitin sa pagtutol nila sa Mahala Birhain Maria na Immaculate Conception, mga ngaral si Walang taong nabuhay sa daigdig na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. So, yon ang kanilang gagamitin. At kung silipin natin ang sali ng ang dating Biblia, ito ang mabasa natin. Tunay na walang matuwid sa lupa, na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Iyon ang kanilang ginagamit para kontrahin ang aral ng sibahang katoliko. Kaya Sasabihin nila mga kapatid na, oh, napansin nyo ba, nakasulat sa mga ngaral, Kapitulo City, versikulo 20, na kasama diyan si Maria dahil si Maria ay tao. Kaya kahit nagkot pa kayo sa binila mga kapatid sa Biblia na ang malabirin Maria ay walang kasalanan, malinaw daw kung gagamitin ang mga ngaral City si 20 na tumutukoy sa mga labirin, Maria. So, una, ibalik natin. Wala iyang pagkakaiba, mga kapatid, sa argumento nila sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, na lahat ay nagkasala. Wala pagkakaiba yun. Yung binanggit na walang taong matuwid, sa daigdig na hindi nagkasala, paano ang ating Panginoon Yesu Kristo? Di po ba ang ating Panginoon Yesu Kristo tao din? Iibig sabihin, hindi siya matuwid. So wala pa mga kapatid sa ginagamit nila na uh, Roma Kapitulo 3.23. Di ba ang paniniwala ng mga nagsusulpotang sikta na <clears throat> ang ating Panginoon Yesu Kristo kailanman ay hindi nagkasala at walang bayad ng kasalanan. So, kung literal na yung paggamit nila sa mga ngaral city 20 mga kapatid kung literal natanggapin nating sinasabi sa naturang talata eh bay lalabas ng ating Panginoon Kristo ay masama at walang taong matuwid sa daigdig na hindi nagkakasala kaya isip-isip naman pang may time so dito pa lang mga kapatid malinaw na may exemption sa naturang talata na ginagamit nila at hindi absolutong walang natira kaya kung si Santa Maria ay masama ba, batay sa talata na ginagamit nila mga kapatid hindi no, pwede na pipiliin si Santa Maria sa Diyos para yung wisdom of God karunungan ng Diyos ay papasok sa sinapupunan ni Santa Maria na ano ang mabasa natin sa 1 Corinthians chapter 1 verse 24 But to those who have been called whether they are Jews or Greeks a Christ who is both power of God and the wisdom of God so si Kristo ang karunungan ng Diyos at alam naman natin na ang karunungan ng Diyos ay hindi pwedeng maipagdalang tao sa isang babae na may bahid sa kasalanan. Balikan natin ang Wisdom Kapitulo 1 verse 4. Wisdom will never enter the soul of irong wrongdoer, nor dwell in a body enslaved to sin. So napakalinaw mga kapatid sa talata na ginamit natin. Balikan natin ha. Sino yung wisdom sa talata na mabasa sa 1 Corinthians chapter 1 verse 24? Ang ating Panginoon Yeso Kristo. Kaya ang wisdom na tumutukoy sa ating Panginoong Panginoon Yeso Kristo na ayon sa Karunungan Kapitulo 1 versikulo 4 ay hindi kilanman papasok sa loob ng kaluluwa o katawan o sinapoponan ng isang taong na pa sa ilalim ng kasalanan, eh, malinaw na pumasok siya saan? Sa sinapuno na, sinapupunan ni Santa Maria. Kaya si Santa Maria ay walang kasalanan. Pero, meron pa silang talata na ginagamit mga kapatid. Kung si Santa Maria ay Immaculate Conception, kung si Santa Maria ay walang kasalanan, paano ninyo i-explain mga Katoliko itong pahayag ni Santa Maria sa Lucas Kapitulo 1, 46? And Mary said, My soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior. Ano daw? Yun ang nakasulat Lucas 1.46-47. Ang mahal na Maria ay tumatawag sa Diyos na kanyang tagapagligtas. Kung wala siyang kasalanan ng buong buhay niya, ayon sa mga pastor, bakit kailangan niyang iligdas? Iligtas. Bakit kailangan niyang kinikilala ang Diyos na tagapagligtas? O, yon ang kanilang argumento mga kapatid. Paano natin sasagutin itong mga argumento nila? Ginagamit itong Lukas Kapitulo 1.46. Una, yung sinasabi ni Santa Maria na Diyos kong tagapagligtas. Hindi po 'yan dahil may kasalanan siya o nagkasala siya noon kundi dahil nailigtas siya, nailayo siya sa paggawa ng uh, kasalanan. Na oh. nailayo siya, na na siya sa grasya ng Diyos. Oh. Tayong mga uh, the Immaculate Conception ang pa, para na iniligtas tayo yung tinatawag na restorative way of salvation. Pero ang mahaliberen Maria yon ay tinatawag na preventive way of salvation. Ah, okay, okay, para maunawaan mga kapatid. Halimbawa, may isang bata na naglalakad at yung bata nahulog siya sa imbornal at narumihan niligtas ang bata sa isang tambay at inahon sa imbornan pangalawa na senaryo naglalakad ang isang bata nakita ng tambay at nailigtas siya agad bago nahulog at bago na roheb ah, bago narumihan. Ligtas ang bata dahil hindi nangyari yung pagkahulog niya. Hindi nangyari yung pagka niya. Ganyan ang ginawang pagligtas sa mahal na Birhin Maria. Preserve from the original sin. Kaya, tinatawag niya ang Diyos na tagapagligtas dahil na-preserve na siya sa grasya ng Diyos para hindi mahulog sa kasalanan. Yon ang di alam ng mga nagsusulputang sikta. Napuno na siya ng grasya. Kaya ang anghel nga, sabi ng anghel, Lucas Kapitulo 1, versikulo 28, And the angel being come in, and uh, said unto her, Hell, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are thou among women. So, puno siya ng grasya. Muli, so isipin natin, kapag punong puno ng grasya, lubos-lubos ng grasya, mga kapatid, kinalulugda ng Diyos, ay, ibig ba sabihin, nahulog yon sa kasalanan? Dahil kung punong-puno o lubos-lubos na biyaya o grasya mula mismo sa Diyos, may bakanti ba? May lugar pa ba yung kasalanan sa Kaniya? Fall of grace ang mahala Maria. Kaya uh, dito lang tayo, ito lang muna ang ating uh, tatalakayin Uh, tungkol sa Immaculate uh, Conception at marami pang mga talata na ginagamit nila para kontrahin yung opisyal na aral ng Simbahang Katoliko patungkol sa Immaculate Conception. So, sa ating mga kapatid na sumusubaybay katoliko at hindi katoliko, hindi po namin layunin mga kapatid natin sa si iba yung pananampalataya na saktan ang mga damdamin ninyo. Pero kung nasaktan man, abay tiisin ninyo yan dahil parang sugat na kung gamutin ng uh, mabisang gamot, maramdaman talaga ang hapdi. Ngunit sa likod niyan ay may kagalingan talaga. Maraming salamat po. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of Eternity.